to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning! Gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Ini po ang programang Aramon Yato, sinakupasan ng lingkod, Mardela Daingibang, Sadit Sana, pero tiyan. Ini pa na kita hanggang alas 12 ng pagkaudo. Kanyang pong albaw ni Martes. Petsa 18 na sa bulang Pebrero 2025. Laumi po na sa maray kamukhamugtakan, masing na medyo hard life. Padagos manggiraray kitang nakakatipong sa tayong pangakipo sa Roaldao. Sa mga birthday celebrators, happy birthday. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Sa mga kababayan po niya to, Luzon, Visayas, Mindanao, ano ang po sa inyong pinagigibo? Sa mga nasa banig ng karamdaman, sana marahay na kamo. Ang aning makabelta na sa Roaldao niya itong routine. Asin, siyempre sa mga kapwa ko seniors, galaw-galaw, mga amigo, mga amiga. Ha? Kayo magparamundo, mag-exercise, pagkatapos ulok-ulok sa nampayt, magkaunin masustansya. Ha? Di man kay puwa na mahal, kundi basta importante masustansya. Alright? Bueno, technical side, dyan po dyan mga tugang si Kuya Jun Napolis. Yan man, ang satuya po na DCGB Social Media Department, IT. Si Jerome Nico Martinez. And siyempre, ang satuyang mga kasangga from Cat College, si April, tsaka sinong isa pa? Wala nakalagin na. Diyan po sa luwas, siyempre Mega Push Patrol, sa kadagos pong pangarap ng mga informasyon, mga istorya, tangani pong may balangibog sa Banong Arsen, mapukaan mga turog sa pansitan. Yaon dyan mga tugang sa 3rd District sa Muyang Field Commander, Chief of Reporters Jimmy Nasalita. Garaga area, po dyan mga tugang Karen Nicole Ala. Sharing man sa mga istoryang nakukuha niya dyan po sa Kapitolyo Provincial. Si partner Alarmario, yaon po dyan sa City Hall, asin sa sur na party ka mga barangay sa Legazpi. Mantang yaon duman mga tugang si Joshua James Bino sa Regional Center Site. Asin siyempre sa Legazpi 4th District. Si Pading Jomar Bien, dyan po sa 1st District, pon po sa Santo Domingo hanggang sa Tiwi. Para po sa mga minute na istorya dyan sa 1st District o Canalbay, yaon man mga tugang sa Mobile, sa Muyang Piloto, ang mata ng DCGB sa kalsada, Henry the Boy Mata. Yan, kasama pa rin natin dyan po sa Cat College OGT, si Ernesto Bravo. Yan, saka si April. And siyempre, mga tugang, ilok kay Lorna Plaza. Good morning, Tabi. Sa Kantabay sa DCGB News Online Facebook page. Good morning sa YouTube channel. Good morning sa DCGB Live Up. Good morning kasi sa 729 kHz. Kapitan ka mga radyo. Good morning. Sa mga taga-tabako, nagatutok mga tugang sa WGB. Good morning sa Indo. And then si Evangeline Diagas. Good morning, Tabi. Sa mga taga-tabay. O bueno, mga tugang, punantanan rangkada ka mga istorya. Alin po sa luwas. This time, mga tugang, Karen Ala na sa linya para po sa mga preskong impormasyon alis sa iyang area of responsibility.
Karen, good morning. Please come in. Oh, wala. Nawala si Karen. Okay. Sige. Mga tugang dumaan po sa mga kababayan ta. Dakol po ng mga na-adit. Kayan mga tugang na ano yan, na mga pangyayari sa palibot particular kan dengue. Pero bago yan, si Jimmy ng salita na sa linya, ang samuyang field commander, chief of reporters, para po sa lugar na itong mga impormasyon na halipot yan sa iya pong lugar sa 3rd District. Chief Jim, please kami. So, salamat Director Mar. Duang kaptang nin programa na pinagsubaybayan niya to digdi sa Albay PPO sa Camp Captain Salvador Hausian de Rosario sa Barangay Santa Cruz sa Ligao City. Primero, ining launching of Albay Police, the official gazette of Albay Police Provincial Office. Pinanginotan ni Police Brigadier General Andre Dison Anardi with the PD Julius Anyonebo, and ikadawang kabtang tabi Director Mar, ining turnover ceremony of ISO SWAT equipment to Albay PPO with Police Brigadier General Andre P. Dison. Gulping badil ini mga assault rifle Pang SWAT? Pang SWAT? Oo, may ayaw digdi so SWAT team. Gulping assault rifle ini. Dahil pa niya ito na interview, so kung ano ang detalye kay ni kung ani binakal kan na liderato kan na PNP digdi sa region o hali ini sa Langkaw na Komandansya sa Central Office na kompleto ni Director Mar, pati mga backpack, bala, hard cap na daipig katalaban kibala, Bulletproof. bulletproof, igwa, gulping bala, unda ko na ng mga nasa karton ini, mga balagay din gulping mga naka hilera digdi, naka ibabaw sa talamisa na mga assault rifle. Anong klase ng mga barilan, Jim? Ano yan, MP4? Anong baday ko kabisado ko na nung badil ini gari si BBR Malay tani hindi ko na baday ko sigurado basta kuan ini assault rifle 1, 2, 3 dahil mabilang gulpi kundi ito sila PD tapos si RD nasa pag-protector pa sa mga oras na ini tagulping kapulisan anyara on digdi mga chief of police yara on digdi sa bilog na probinsya nin Albay Sandalita. Anyway, madali man sa ni approach kundi medyo birit busy pa sa mga proposing ta nagkakaigwa kikodak activity pa after kaning program sa ngonyan. Ining official gazette na taranihon ko daw ini. Yaw ni igwa digdi na nagkapirang pidaso na official gazette Albay official publication of Albay PPO Orgulyo 365 days sarong taonin pagserbi asin pagreparo. Ini so mga programa, mga accomplishments and iba pa. Dahil ko pa nabubuksan tabi Director Mato nasa lamisa. Oo. So kumbaga parte na ini kan evolution man kan Philippine National Sabi yun, Police. apera naman sa indang Facebook page, igwasin daw niya na official na publication. Igwa na. Oo. Bubiluhan niya ito ni Director Marcy bang detalye kay ni. Okay. Kung sign siguro sa mga police headquarters ini i-distribute and paano ini maaaraman kan publiko o depende na siguro kari tapos na si Hardy naranihon data exclusive na dyan ini mga kakahoron.
May kuha, may mga may turnover pa kan mga litrato kan na mga accomplishment. Kaya patapusan perikturan. So, mabalik ako pag pero dahil mo na pagnitan ako sabi, Director, may oras ba? Manalaban oras mo man ganyan? Oo, sige lang, sige lang. At least maraman niya to kung ano, nakul na mga anak patapos na ini makanta na nga nakan PBNP. Mabalik ako Director Tolos, mabalik Tolos sa kapatapos kaning PBNP hem. Magatugang yan po, nakatutok si Chief Jim Nazalita diyan po sa Albay Provincial Police Office, diyan po sa Ligao City. Connection kan launching kayan po na official gazette kang Albay PPO para maipublikan nila sa mga programa, mga komplishmento, asin iba pa po na mga pinagigiwag ang kapulisan para mas makakonect sa satuyabong community. And pesar kayan, may mga turnover na po ng mga assault rifles para po sa mga SWAT team. Yan, di halata na po yan kung anong mga detalles po kayan, pero magayong po ini, at least di makakaaram kita ka mga pinagigibo. Kaya lang, hindi kung pirang aldaw ini. Pirang aldaw, o pirang ano ang sistema kan issue once, bulanan o simanal, o ano pong tabing sistema. Di, aputuntan lang yan. Alright? Okay, di, duman sa mga kababayan, ready na ba dyan? Ready na? Ayan, sandali lang at baka bumalik bigla si Jimmy, no? Halatalatong talang po tabi, tanganing dire-diretso kita na maituhog ang mga istorya. At kadakol ini na mga pinagigipo po ng mga programa si RD ano yan Dizon sa satuya pong ano yan kapulisan. Okay, ayan, now na si Jimmy minabalik bagatugang Chief Jim Nazalita. Chief, please come in, Chief. Director, madali na matapos siningkat. Pinakol kitang mga ihapot sa preparasyon sa nagdadangadang na eleksyon, sa mga accomplishment, kunigwanin mga nagkadarakop sa pagpapon kan paglansar kan Comelec gun ban, Comelec checkpoint. Biluan tanay ni Director Ramar, dabing nakaigwanin pagkakataon na makahuro niya to ang PNP. Okay, nata. Okay, sa Raniong ko na next. Si RD, okay, si RD. Good morning, RD. Si Police Brigadier General Andre Dizon. Live po tayo sa Radyo DCGB, RD. Congratulations, dalawang activity, dalawang party activity ngayon. Itong launching kan official gazette ng Albay Police and itong turnover ceremony kan SWAT equipment sa Albay PPO. Nasa kabilang linya po si News Director Mardila. Director Mar, si RD. Yes, RD, good morning. Sir, good morning man tabi. Good morning, welcome po. Sa naginan nyo sa DCGB, sir. Yes, sir. Okay, sir. Ano itong pinakang purpose niyo? Ba't nilansar niyo itong official gazette ng PPO? Opo, sir. Dako lang kaugmahan ta po nagkaigwa ki inisyatibo so Albay Police Provincial Office na magkaigwa kasi na kan official publication kan Albay PNP dahil ini po kahit mo na mai-share sa paagi na nga kan station nindo, sir, na paaram na sa public na may official publication ng Albay PPO. Ang pangalan po ay Albay Police. Ngayon po kaagso sa inyong mga aktibidades, mga accomplishment sa kung saan kay po hantang ipaaram sa satuyang publiko na sa inyong mga pulis na nagtatrabaho. Ito po ang dokumento kan sa inyong mga pinagalan kan sa inyong dedikasyon sa trabaho po, sir. Ayun. So, kunyan yan, gabos na police stations all over the Albay province, yaon din mag-feature tabi sa mga accomplishmento? Sir, Samar? Apa, Ardi, ano ba yan? Yung lahat ng mga accomplishments hali sa mga iba-ibang police stations na ibibiyo po dyan, nabibiyo. Iyo po, compile ninda po sa bilog na probinsya so mga accomplishment kan istasyon, labi na so mga
most wanted, so mga illegal drugs, illegal firearms, mga illegal gambling, as in sa mga lihis na pigpatupad ninda. Ayun. So tapos po parang all-in-one publication po ini, sir. Opo, ano ba yan, sir? Ano yan? I-distribute yan sa mga, ano yan, mga constituentes ta? Sir? I-distribute po yan? Ipapanaw yan sa mga kababayan ta? Ini po, ipapublish man po yun sa social media, sir. Kaya, Okay. maski dahil sindang kopya kan, so hard copy, Mhm. sa social media po ipapublish ini, tanganing duman mas ma-maximize po. So, distribution sa information sa satuyang publiko po. Ayun, so may grupo na ng mga writers dyan sa Albay PPO. Opo. Ayun. Okay. Okay. Ada may sarap pa tabi na pigtuton over ka mo nyan tabi. Ano yan? RD mga equipments para sa SWAT? Sir Mar? May mga pigtuton over ka mong mga equipments para sa SWAT team? Nag-chapi-chapi, Sir Mar. Ayan, ganun nga. Hello, Direk. Yes, yes. Good. Okay, RD. Ano yan? May Direct po. may mga equipments na pigtuton over ka mo para sa mga SWAT teams? Dispense sa tabi, Direk. Game, pakiulit ka lang, game. Ika na. Live. Itong pangalawang activity ninyo, sir, yung distribution ng SWAT equipment. Ano pang mga mga kasama nitong component? Ito ay assaulted, sir. Nandyan po yung sniper rifle natin, assault rifle, pati na po yung mga protective gear kagaya ng Kevlar helmet, yung ballistic helmet, tsaka yung ballistic shield na gagamitin ng ating mga SWAT kasi ang unit na ito talagang yung high risk operation po nila, kaya narapat lamang na protektahan din natin ang ating mga personnel. So ito po ay gagamitin ng buong probinsya sa mga anuman na emergency situation po, sir. Ilang unit po itong mga assault rifle at anong klaseng baril ito? Opo, ito po yung sniper rifle. Yung assault rifle ay 5.56 mm yung kanyang kwan. At yung sniper rifle ay 5.56 at may dalawa po na 7.62 na sniper rifle. So ito po ay i-distribute sa ating mga personnel na nasa Special Weapons and Tactics. Opo. Okay, so may mga backup na itong bala and itong bullet proof? Opo, sir, kompleto po ito. May bala at yung mga scope nila at may kasama pa pong drone na gagamitin nila pang operate po nila. Ano ito, binili ng liderato dito sa PNP sa Bicol o Albay o galing ito sa National? Tama po, galing sa National, sir. Galing po ito sa issue sa Police Regional Office 5 papunta sa Albay Police Provincial Office. So natesting ninyo kanina, sir, nakita ko kung paano nyo kinasa and talagang init na, ready for use na yan. Opo. Immediately after ng ceremony nito, sir, i-distribute na po ito sa ating mga staff. Ilang miyembro ng SWAT ang mabibigyan ito? Nasa 30 personnel po ng SWAT ng Albay PPO ang mabibigyan po ito. So ready na sila, may magagamit na sana anytime na may mga eventualities o kanang mga pangyayari. Affirmative po yan, sir. Opo. Sir, may iba pa tayo. Ngayong, nung linaunch natin yung Comelec gun ban, Comelec checkpoint, kumusta po sa kabuuan sa Bicol region? May mga nahuli na po, mga paglabag? Opo, yung starting January 12, ngayon may 15 na po tayong arrested personnel na nag-violate ng gun ban po. So, kumusta na ang status ng may mga kaso na? Arrested po at nakapag-bail po yung iba, sir. So, ang importante, nahuli natin, nakuha natin yung baril at na-filean po sila ng kaso, sir. Sa election-related incident naman, zero pa rin po ang ngayon ng buong Bicol Sa region. buong Region 5? Yes, sir. Opo. So, ngayon, as of now, medyo palapit tayo sa campaign period. Kumusta ang assessment natin, sir? Nananatiling pangkalatang mapayapa ang buong region at sinisikap natin na hanggang matapos po ganito pa rin ang maging sitwasyon sa atin. Sa Alba, sa Bicol, in particular dito sa Albay, may mga considered tayo, mga lugar na pwedeng ipasok sa Comelec immediate concern or hotspot? Opo, sir, may isa lang naman po tayo, yung sa Masbate. The rest, wala naman po. What about itong yung Libon? Wala po, sir. So na ito, may medyo normal ito. Opo, sir. Opo.
Okay, so siguro dahil na wala naman akong ibang katanungan, RD, thank you so much. And unless may mga gusto kang maipaabot na mga mensahe sa ating mga kababayan, sa mga politiko, sa mga psikopolis natin. Ay nagpapasalamat tayo sa DCGB sa palagian yung pagbibigay sa amin ng suporta sa pamamagitan ng pagkakataon na makapagbigay ng public advisory sa ating mga kababayan, lalong-lalo na sa larangan ng peace and order. So ngayon po, patuloy tayong nagsusumikap na hikayatin ang ating mga mamamayan na maging alerto palagi, maging mapagmatsyag sa paligid dahil ang pulis po natin ay nilabas natin para madali silang makapag-report. Pagtulungan po natin na panatilihing mapayapa at maunlad ang ating Bicol Region sa pamamagitan ng pagbibigay natin ng serbisyo sa bawat isa. Yung wag na po nating antayin na yung sariling pamilya natin ang mga biktima, ngunit kapag tayo po ay may nakita o may nalaman na illegal na gawain or unusual na mga ginagawa sa ating kababayan, sa ating paligid, i-report po kagad dito sa police, picturean, i-video o kaya i-text message po sa atin. Nandiyan lang po sa social media ang ating mga account po. Opo. Thank you so much sa RD sa time and sa ating mga tagapakinig. Thank you very much. So yan tabi mga tugang director si RD Police Brigadier General Andre Perez Dizon. Thank you so much, sir. Okay, so yan, Director, mga tugang, ang exclusive niya itong pakipagoron sa RD kan Philippine National Police digdi sa Kabikulan. Okay. Yan, mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Chief Jim. Siling man kay Police Brigadier General Andre Perez Dizon, ang Regional Director kang Philippine National Police digdi po sa Kabikulan. Yan po tabi para duman sa mga importanteng mensahe para po sa mga kababayan ta. So, may kinsinang nada ko pala na mga violators kang gun ban ano. Dahil talang napot si RD kung pira ang nakumpiskar na armas. Di ba? Okay? Out of the 15 persons na sa indapong ano yan. So, iba na nakapiyansa. So, iba nakasuhan. Kaya, important na kumpiskar po sa armas. Alright. O bueno, ready na si Karen? Bago kita mag-break. Ready na? Yan. Tukunin natin mga tugang Karen Ala para po sa natin na istorya. Karen, good morning. Yes, good morning sabi sa imo ating sagabos sa mga paraan tabay. Kaitlan po ng malinawan ang Committee on Public Utilities and Transformation kan kompletong layout kan Bicol International Airport. Tangani kung ipasar ang ordinansang nagbabawal sa mga flying objects sa airport, ma-determinar man yung specific session kung tira talagang kilometro sa airport ang masasakop kan mga magigirumduman na protestong pagbabawal. Sigun sa nasabing committee batang sangdunian, man kaya pasabas sa direct mapasap sa session ang kagada na inikandiya, nagawalan ang mga pagpapalayog ng mga bayong, flying objects, o ano pa man sa laukan dinigad ng airport. Kung basing na matauanan ng konkretong informasyon kung gura na talaga eksakto kaiwas ang diya, kaya sa vicinidad, ibabarawal ang nasabing bagay sa airport. Ano so kagadan kang kang BIA? Ang eksakto sabi, direct may nakahagadan, ipagbawal ang pagpalayog ng mga hot air balloon, pagpalayog ng mga bayong, at hindi yan ang mga remote control devices arod kan mga drone sa vicinity kan Bicol International Airport. Daing nakabugta kong ngaya pirang kilometer radius sa laong sa vicinidad kan airport, dahil pwedeng magpalayog? Iyo nga ni po, Direk Marta, ang presentar kan diya, within 3 kilometers. 3 kilometers? At sabi, Direk Mar, ang Gusto sabihin, hali sa Kudal. Kan pero BIA, Direk Mar, dapat 3 kilometers, daing may glayog yan. pero Direk Mar, dahil man iya ako, so dahil itong data by Direk Mar, and then ang ikaduang presentar is 16 kilometers. Kaya ngunyan ang bottom line dictate, dapat ipaliwanag na maraykan diya ang NCAP. So kung sinabing 16 kilometer kan airport sinagbabawal ang mga pagpalayog na iyan, pirang mga barangay ang magkukover kaining mga 16 kilometer. Kung isa na mga barangay ang papagbawalon kan mga nasabing bagay. Ang nangyari, hindi ko para panipin sila ang buhay nila. Ang kagaya naman sa yung safety.
Roger, sabi Kapag Direk Mar. may nakalaog dyan sa makina, posibleng magkagawa ng problema. Oo. Ay, halo, yan pa tulong si Mananaan. Roger Direk Mar, sigaalat na ni ilang kan politiba, so dapat ang sabi kang biya ko ba, maipasarlaan na hindi epektibo na. Pero ang problema nga ni kang komitiba, di pati kumitura kan biya at kung kaap, ang nasabing dokumento, kung ano ang layout kang airspace ka na biya, kung tirang kilometro talaga. Ayan, hanggang kasakop bako lang yan sa bisinidad kan terminal, kundi sa bilog na hanggang duman sa runway. Roger, sabi Direk Mar. Ayan ang gusto nindang maaraman. Roger, sabi Direk Mar. Kung itaw sa nagaro sa boundary sa nabot, basta liga sa boundary kang airport day, pwede magpalayog. Pero yan, 3 kilometers palibot. Roger, Sabi yun, Direk Mar. 3 kilometers na radius, palibot dyan, di pwede magpalayog ng anuman na flying object. Kasabay kang bayong. Lalo kang salampati. Ang pigao na bitan yung salampati. Di ba? Roger, Direk Mar. Yung salampati. Oo. Ay, sana madali-dali lang ta. Sus Mario, si bak kung may mangyari pa, bata ngunyan nga niyo. Ngunyan pa sana kasbagong aga, igwang naglanding na aeroplano. Tuminigaya sa aeroplano. Doon sa Amerika. Tapos, itanan ba kan Direk Mar, kung nangyari ba bang plane crash sa Jeju South Korea? Airlines. Yan. Kaya di ko pa siguro naman kan Bicol International Airport ang nasabing bagay na hindi man ang mangyari dito. Okay. Kaya mo yung Direk Mar, habag kang kubitiba na bago iniipresenta sa session taon-taon, dapat tawanan kang kaap at hindi ang komitiba kang talagang specificong vicinity na ibabawal ang mga flying object at yung mga pagpalayong timbayon sa nasabing vicinidad sa airport. Okay, sige. Yan, sabi Direk Mar, kaibanan ko ngayon ang gawang internet sa Bicol University si Maria Bea Pampina Nunez at si Justin Escobar with Roy Karan Ala. Thank you very much. Yan po, yun. Sino nga yung makasama natin yan sa newsroom? Ano nga? Para doon sa mga kababayan ta. Ano yan? Si Jimmy binabalik. Jim! Please, Jim, go! Chief Jim! Wala. Hello. Chief Jim! Nawala. Nawala na si Jimmy. Ayan, pagkabata kung malaog pata, ma-break na kita, para naman sa mga kababayan. Balikan ta po yan, mga nang ba dyan sa airport, Dati kayo kaya, kang digdilang sa ang talagang pinagbawal yung pagpalayag ng buradol, pag-arani dyan. Di ba? Kung yung kadakol na, may drone, may air balloon, may salampati, asin iba pa. Okay, mamaya na po. Si Jimmy, balikan natin mamaya. Tod-tod sa na po, mga tugang. Magbabalik kami. Makalisan po kan news break. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan.
May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artrisin. Ang Artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 11:06. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Pig-inganyar ni Secretary Larry Gadon kan Office of the Presidential Advisor on Poverty Alleviation si Vice President Sara Duterte na magdimitir na sana sa pwesto kaysa ma-impeach kan Senado. Sigun sa opisyal, pwedeng imaisalbar ni VP Sara ang sa iyang political career kung madimitir ini sa pwesto. Oras na ma-impeach ang Vice Presidente, malabog na ining makadalagan bilang presidente sa 2028 dahil sa pwedeng ma-disqualify sa pagkapot nin anuman na pwesto sa gobyerno. Dakula ang pagtubod ni Secretary Gadon na may matibay na ebidensya kontra kay VP Sara mantang nakakasiguro siya na malilipisilan ining idepensan sa diri sa impeachment court. Yan ang pangalas 11 Bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Playtime for all your gaming needs. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Ang Biogesic for Kids na inakaipuhan ni Shea, syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Buhas agad, inom agad!
Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Konsumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Konsumer at Negosyo. Mataunin pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang Biogesic for Kids, dai na kaipuhan i-shake, syrup formula na. Para kung may kalentura ang aki, buhos agad, inom agad. Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Syudad kan Legazpi, si Consi JP Lee, handang magserbi kon si JP Lee. Dedikadong servidor si JP Lee, tinatabangan niya gabo si JP Lee. Para sa Legazpi nyo si JP Lee, serbisyong na matanos. Kon si JP Lee, handang magserbi. Kon si JP Lee, handang magserbi. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Musta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, post mo yan, bro. Pray until something happens. Balatugang second part ng liribanan natin rin sa programang Aramon Yato na bungaldaw. Ako lang po gira sa rong lingkod. Mardila, daing iba, sadit sana. Pero tiyan. Diretso na pagkita hanggang alas 12 na pag-auto. Oy mga misis! Rikas-rikasan, tanto na naman. Sarap-sarapan ng mapremyuhan. Sa mga kababayan po natin nakatutok po sa DCGB News Online Facebook page. Good morning kay classmate Noe Valderrama, Kadi Marinaud 2, Happy Pangutuan, and siyempre sa Bats 80 ang Santo Domingo Barangay High School. Yan, good morning po sa Indo. Mari naman ang turo parang ta. Gorang ng mga ranggo na kita dapat magkiriling ang pirmi. Yung ganoon na Yan, siyempre, katuwang tapungon niyan, mga tugang kasabaitan sa tuya po ng mga, mga interns from Bicol University. Sina Joanna Agripa, yan po sa newsroom si Joanna. Si Maria Bea Bambina Nunez, yan, nasa labas to. Jasmine Bausing. Jan Yansel Bagueras,
Rosa Camila Balingkit saka si JC Tines Cobal. Nakasanga natin, all girls. Alright. Mga tugang, diretso na kita sa mga istorya. Halip po dyan sa luwas. This time, kunin natin ang mga report. Halip po sa Tumapagariba. Partner Alar Mario nasa linya na. Partner, good morning. Please come in. Good morning, partner. Diit na oran-oran asin high tide. Bako karaw-karaw ang basura na minabulos hali sa mga salog digdi sa Legazpi, pasiring sa Victory Village area. Ini ang pagpatunay sa pangapuda ni Alcalde Attorney Pido Garbin Jr. na dapat talagang pakusugon ang disiplina pag-abot sa basura kan lambang individual, lalong-lalo na unan sa mga aki, sa mga estudyante. Ini ang sitwasyon na partner Mar, napahagi kita dyan sa may area kan Victory Village, Subago. Talagang grabe nang lataw-lataw ang mga basura. Nagkataon high tide ka Subago. Asin na sinabayan pa kan diit na bagsakan oran. Kaya talagang an area kan Victory Village, iyaon an tambakan mga manlain-lain na klase nin basura. Inutang nangapudan si Mayor Garbin sa kabos na individual na pakusugon ang disiplina talaga sa pagtabog ng basura dahil considering kani maski anong mga clean up operation na kampanya kan gobyerno asin kani ibang grupo dahil ni nangyayari dahil talaga sa kawarin ng disiplina kaniba. Kaya ang epekto talagang aktual na mahiling mo ang sitwasyon lalo sa mga kadagatan araw kaning panahon na yaon ang nanlataw-lataw na manlain na klase nin basura digdi sa bukana kan mga salog lalo na digdi sa may Dapdap and Victory Village area. Dapat talaga siguro magaygo ning ano yan, ning trust trap sa kada barangay. Saro ko tayo yung mga partner diba? sa Pag-aning day makabot sa dagat. Implementar kay ito kundi dahil man na sustain yan sa sibangan nagreklamo man ta pag i-train up mo ngayon kung may mga kahoy na sangabaga na nakakabara dyan, lalo lugod na babara. Kaya anyway, yun yan ang sitwasyon. Talagang ang kay Puan, sabi ka ng alkalde, pangapunan niya na pakusugon talaga ang disiplina, pag-edukar sa mga tao, lalo na sa mga akakyan, mga estudyante, para magdarakula na may disiplina sa sadiri. Yan partner, informasyon pa, digdig raray sa lawas, Anar Mario, DCGB. Thank you very much, partner Al. Simple man lang yan. Gawin mo yan na bahagi, a way of life mo. Diba? Segregation at source. Pagkatapos huwag kang pumasok doon sa throwaway culture, di ba? Ay di, ano yan? Kasi ang nangyayari, our foolishness goes back. Di ba? Sa ating ding mga sadiri, kita mo sana naapektaran, di ba? Sana, yan po, ang pangapunan, disiplina, magpun sa aki pa hanggang sa magdarakula na. Nakadakol po, ang mga basura talaga na minararataw mga tugang. Tani ba man paano? Basta naguran-uran, nagbabasa sa salog, pipa anod. Yun na yan. Minadiretso yung mga tugang sa salog. Mareray ko ito may trust trap. Tanganing kada barangay, responsable sinda, nalinigo ninda yan, lugar ninda. Di ba? Yan ang nangyari ko niyan. So pinakapuro, iyo ang nagsasalo kang gabos mga tugang nakadimalasan. Di ba? Tapos mga hali dumang sa itaas, nakakadiretso po dyan sa indambong barangay sa puro. Hanggang sa makaabot mga tugang sa dagat. Sus Mario Jose. Pero, kailan tayo matututo mga igang? Gano, tagdagan natin. Joshua James Pino, ang lalaking pasiguro pirme. Nasa linya na. Kapasiguro na, sigurado. Joshua, please come in. Yes. Pero kung nasananday na pa siguro sa panguntuhan. Ay, nangyari na ko tapos na. Isdak pa sa napalaan. Paka-report niya ako makakaan. Okay, sige. Kumusta dyan? Kumusta? Yes. Anyway, tabi Shermar. Duruwa-duwa palan. Doble ang tigahaman na ordinansa may kinaraman sa request na yan kan Bicol International Airport. Sa pagbawalan ng pag-atama ng Salampate
asin pagpalayog nin Boradol, asin iba pang mga aerial devices sa bisinidad kan aeropuerto. Digdi Sir Mar sa Daraga Albay, sa pagtutukan tama na regular na sesyon kada Martes. Tarawiyan sa pigdibilog man kan sangguni ang bayan. And in fact nga ni Sir Mar, kung pagbabasihan sa report man ni Karen, mas marabas-rabas man nga ni Sudalagan, digdi sa Daraga Albay. Taka nakaaging Biyernes, pinag-schedule so public hearing na tabi Sir Mar. May kinaraman sa ordinansang iyan. Okay. Nagtuon kaya Sir Mar na magbilog mo rin ordinansa ang Sanggunang Bayan kan Daraga Albay sa request ni Mr. Roland Busito, ang manager kan Bicol International Airport, na may petsadang Enero 17, 2025. Nagre-request sa Sangguniang Bayan kung pwedeng makapagbilog ng ordinansa na magpo-prohibit o magbabawal sa pag-atama ng Salampate 3 kilometer radius sa bisinidad kan Bicol International Airport. 3 kilometer radius. Kung sabihin, sa palibot kang paikot, tumariri ka dyan, ng 3 kilometers, iyan ang sakop na bawal ka mag-ataman dyan ng Salampate. Roger, to tabi Sir Marta, nakaroon ta kayo ni si Mr. Roland Busito. Sigun sa iya, nag-check mo palang kaya nin kumbaga inspection so grupo kan airport, mga personnel. Na-discover na sa palibot palang dyan, nakul na mga harong-harong an may mga atama na Salampate. Salampate. Ayan. Yung sabihin, ang pigiwasin din dyan, Salampate. Bako itong so migratory birds ta. Ang migratory birds usually yaon yan sa may mga dagat-dagat. Pabuda ito rin, man kontrolado kan tawo. Yan. Di, iyan, Salampate. At may mga nahilig sa sports sa Salampate, di ba? At actually, may na-discover nga ni na may nagpapalayog na so nagkakarira bagatabi, Sir Mar. Pigeon racing. Nagkakarira palang mananggad yan. Kaya yun na discover. Kaya kung nagsurat ng Sanggunang Bayan kung pwedeng pagkabilog din ordinansa, and Biyernes sa pagkatukan sesyon kaya nakaging Biyernes, so public hearing, and ngunyan na aldaw din Martes regular na sesyon, tigilaw man ang report ka na bali tulong Committee Sir Mar, dayo ang nagatarabang-tabang nagkapot sa pagbilog ng ordinansa, Committee on Environment, Committee on Agriculture, Committee on Public Order and Safety. Kadalagan ka na pagbilog ng ordinansa, marabas-rabas tabi Sir Marta, malangani, public hearing na ka-Biyernes, and tigalaw man na maisa ka tabi Sir Mar na bagay na ini sa session niyo na hapon for kumbaga approval na kan sangguni ang bayan. Kung kaya na-diskubuto na dubli-dubli palan ang tigibilog na ordinansa, ikwadig sa Daraga, hindi ko man ang tigpa-plancha dyan sa sanggunian na panlalawigan, kundi posibleng mainot, mas marabas-rabas kaya dalagan digdi sa Daraga Albay, kung kaya tatawag sa Martes, yan man ang sigabangan ka nagkaparang miyembros ka na sangguniang bayan, kung ano ang naging resulta, itong ikinundusyer na public hearing kan nakaaging Biyernes. Iyon, takadaklan manggaro talaga kang sasakopong kan 3 kilometers dyan sa Manuang kan Daraga. Itong barangay kan Tabon-Tabon, Alobo, tapos Burgos. Ayun sabi sa Marso nagkabaranggit na barangay na pwedeng abuton kayan. Ayun, takong 3 kilometers na ali duman sa bisinidad ng aeropuerto. Siyempre ang bisinidad, bako malangyan sa terminal. Kasarabay dyan sa runway. Mahiwas sa bagay sa mga airport. Mahiwas. Dating sakop na sudakulao na porsyon kan Alobo. I-extend pa nin 3 kilometro sa inotan. Halimbawa, hali ngayon duman nga sa boundary. Kan Kudal. 3 kilometers ang extend mo. Palibot. Dahil ka pwede magpalayog. Yan ang nasabutan ta dyan. Kung bawal mag-ataman si Salampate. Mag-ataman din Salampate. Bako sana magpalayog, kundi bawal mismo ang pag-ataman. Iyo ta, siyempre. Iyan pati din, mapigagakudang baga.
Oo. Bibuhian man talaga yan para maglayog-layog. Oo. Kuda, amat din magkita lang pati. Nakakaulit, magkita mo ibuhian. Iyo. Oo. Kaya iwang, kumbaga, posibleng Di, maging ma-public hearing na ba? ano. Naka-public hearing na? Posibleng i-report na yan sa, sa plenaryo. Taut-taut na Ano, hapon, Sir Mar. Okay, sige. Pag na-report, approval na sana. Marabas-kabas ang dalagan sa Barangay Albay. Ayan, sabi Sir Mar, nadagdag niya itong istorya. Sugpo na yan dyan sa nabuksan mo na istorya mo kasabago. Just Sabino, DCGD. Thank you very much. Mga tugang, yan po ang mga dagdag na itong mga impormasyones. Para po yan sa kaligtasan mga tugang, bata kunyang kita nagigibo na kita ng pahagi para maging talagang tunay na international airport na po yan ang Bicol International Airport. Na kung sabihin, magaigwa na talaga ng international flight. And gano'n na sa pipeline na. May mga pagkururo na. And according to Regional Director Herbie Aguas, nababanggit nga na posibleng may direct flight na pasiring po sa South Korea. Hindi mo naman. Hindi ka na maaduman dyan sa kunyan. Hindi ka na maaduman sa Manila para magpa-South Korea ka, kundi dyan ka na sa namasakay sa BIA. Di ba? Pagkatapos siyempre ang pagdugang ng mga dalagang, mga iba pang aeroplano na madaralagan dyan. Sa pig-asikaso na, once na nahali ito pong nakakaulang na linya kang kan NGCP na pag-approach mo baka ngayon tumama sa aeroplanong Dracula ay baka magka-problema kita, kaya dapat halion ito. So pag nahali po yan mga tugang, and then ma-extend pa sa runway, abay kulang bagay na po yan para po sa Satuya. Kami ni Sir Alan na Imperial, pag mapa South Korea kami dyan, sana kami malulay na kami mapa Manila. Good morning kay Sir Alan Imperial, kan DPWH District Engineering Office number 1, First District Engineering Office dyan po sa sa Old Albay District, asin sa kayang pong staff. Good morning po sa Indog, Gabos dyan po tabi sa Palagos sa Pagantabay. Okay, bueno, dugaan ang istorya. Pading Jomar Ben na sa linya sa oras na ito mga tugang na 11:26 in the morning. Pading Jomar, please come in. Salamat, Pading Mar. Good morning sa mga Parantabay. May kontrobersiya palandig di sa Barangay 1 kan Bakakay, sa Pier. Barangay 1? Ni bagang so Pier big di. So natutumbok ng kang main road. Sa PPA na pala nini. Inuanakan PPA sa Pier. Pero dahil man inukupal kan PPA. Pero baga sa tabako, Philippine Ports Authority, nakudal na kan Philippine Ports Authority sa tabako. Dahil na dumalabot ang LGU, ang barangay. Digdis sa Bakakay, pinuuna naman ini, kan mga nakalihis na taon, so mga dokumentos, pero dahil man uminukupar sa PPA. Nangyari, ang nagpadalagan manggiraray digdi nagasikaso sa barangay. Dakulong pati magadigding mga nagdodoong pasiring sa Rapo-Rapo. Dakulo na truck na nagdidigdi tao naghahakot kang coal. Ali sa Rapo-Rapo pasiring sa mainland. Ano ang kontrobersiya? May mga resibong nagluwas na nagkukolekta duman sa mga truck. Pina-imprinta sana sa kung saan pirmado ng pribadong persona. Bako sa barangay, bako sa munisipyo. Bako sa munisipyo, bako sa barangay. Ayan, ang aram ko kayang ka ito, may ordinansa dyan sa Bakakay na pag doon ka dyan, may sisingilong ka. Dapat pala sa PPA ito. Dahil man sa PPA nag-okupar padigde. Nakatiwang mo, di alangan man ngayon dahil koleksyon niya ang inot magapikan si kaso na ka-LGU na sana makakolekta sa LGU pero dahil man na pangyari tangi PPA ngayon so kailan dahil nakolekta sa PPA ngunyan may nagkukolektang iba pangyari may luminaog na pribado ang issue uning ngunyan sa Sanggunian Bayan imbestigaran inimbitaran si Kapitan
Kapitan Baroma, anong first name kayo ni Kapitan? Yan, Edmundo Baroma. Inimbitaran, aram yun man sa mga kagawad. Tapos, sa mga kagawad, nagpatunay na may nagkukulikta na, may naglalawag sa indang barangay. Ibig sabihin, dahil man talaga naglalaog talaga, dahil paghinabang sa gobyerno. Oo. Kang naputon si Kapitan, inako ni Kapitan, na nag-issue sinda kiresibo. Gusto sabihin, barangay man kaya nagkukulikta. Pero ang resibo, so bakong halit sa gobyerno, Ay, pangyari, madalikan si Kapitan. ang sabi ni Kapitan, tutukalan mo nga ito ki official receipt, dahil pa man, baka ngaya sa aga pa ako tawa na official receipt kang Municipal Treasurer's Office. Di paano pa matukal ito kung pira ng bulan o tasarong taon nagkikoleksyon? Pangyari. Pwedeng may kalalagyan kan si Kapitan. Hinapot si treasurer, hinapot sa treasurer ni Kagawad Bermas municipal. Ano nga yan? Pera nga yan koleksyon nindo hali dyan sa pier. Dahil man nakasimbag si treasurer ta. Primero, hinapot nga sa mga kagawad, tayo yung baga sa kagawad, so nagkapatunay na may nagkukurulikta. Pero man nga yung koleksyon sa nindo, nagpaturot-turot, dahil manaram. Di, sabi ni Kagawad Bermas, di pala si treasurer, nakaisigig niya yun, hinapot si treasurer, sabi ni treasurer, dahil man, ang ano baga nga yan, dahil ka man pwede magkolekta dyan, tapos sa PPA yan, kaya dahil man pwede magkolekta ang barangay. Gusto sabihin, dahil man nagtaon ng resibong opisyal ang munisipyo dyan sa barangay. Dahil pa man, ngunyan pa na nag-request agad na tawan. Pwede da. Pero taon na bagaan. Taon? Ano nangyari? Ngunyan, bigyan po si treasurer, dakulo na pa si Kotsiko, tinapot, ano nga niya, may koleksyon ka, may inisyon ka, kung ano pa man dyan. Dahil man nga niya yung koleksyon kami dyan. Pero sabi man ni Kagawad Adonis Bombalit, di ba naisip Kapitan nagkapatuloy na nagkukulikta ka mo? May nagkukulikta kayo niya, pero dahil man sa kunakabo sa barangay, kaya makukulit niya sa barangay. Agko difference pa rin. Agko difference. Then, ano na kaya ito? So, mga nakoleksyon na ipagkang ano. So, hindi kayo kung ano, pero ang taramon niya sa kuya. Ang taramon niya sa kuya, dahil na ipigtuturo si treasurer. Sa aga ngaya, bibiyo na ito sa kuya. Bibiyo na ito sa kuya, tayo hulog ko sa bangko. Pag matawa na ngaya, kiresibo kan munisipyo. Ang munisipyo, garo dahil man matang resibo, taba ko mga ninda. Iyo na nga di. May silang jurisdiction dyan. Iyo na nga di. Pero ang aram ko kung kahit gusto nga ning kopyan garo kan Santo Domingo sa ordinansa dyan na kapag may nagdoong na barko o nagdoong na barge, may singilon. Iyo na nga na problema. Magayunang sa ordinansa dyan, kundi iyan palan, hinangkin na ako, kilinamar na giraray kan PPA, kaya lang, binabayaan man. Iyo. Ang ano na nga kan barangay, sisi nagmo-maintain ka sisi ngayang di dapat ngayon nagkukulit ka ang barangay, tabay man ngayon sila nag-maintain, dahil man sila nag-occupy ka kami ngayon, so naglilinig kami ang gabos, di dapat ngayon ang barangayan magkulikta. Kundi support naman, natatading koleksyon sa barangay, sarong taon na. Sarong taon nagkikulikta. Ihaputa din sa PPN talagang status ka yan. O din na sana naging suwestyon digdi at katuloy papigurulayan. Sabi ni Kagawad Atty. Bermas,
para ini makipagkasundo na muna kita sa PPA. Correct. Memorandum of Agreement. Dahil pa man ito pag-ukuparan, tugutan na itong kami magkulikta dyan. Ang Yeah. LGU ko yan, kung bako parang ito, kami nagmamantiner. Correct. Ayun ang unang ngayang gigibon. Pero sa issue, kang koleksyon, yaon mang giraray. Kung Yeah. napanginain na ito. Kung napasay na. Kung pirang taon na. Isus serious. Dahil taram, pero sabi man ni Treasurer Baga, sabi ngayon sa ko, ito daw sa kuya tayo, hulog ko sa bangkong biriyuan. Oy. Adi, halatong ta. Halatong ta. Makwenta mo pa man yan kung biniyo. Makwenta mo pa man. Talagang ang Diyos masuripot. Ang nagluluwas ka issues mga barangay kagawad. Iyo. Naminawas. Ayun, narani yung digdi. Oo. Nagpakatukaw sa barangay kagawad dumang sarong side. Sulo si Kapitan Duman sa Balyo. Tagabos ki Kapitan Pingula. So, ano ini? So, problema. Susala. May kunya pa yan. May hiwalay ang pula sa puti. Wala yung pula sa puti. Wala yung sinta. Tapos kang kagawad, simpag kang kapitan. Garo nangyari, arbiter so, ano ini, so, sangguni ang bayan. Iyo. Pero yun yan, ang sangon niya, ang nabibilog is makipag-MOA sa PPA. Pag mapadapit duman so sa koleksyon, ay doon to, ano, deposition ka ito. Kaya nagluwas ko na ako, pero ang sabi baga, ngayon sabi ni Treasurer, ito tao baga na ngayon sa kuya, ihulog ko ka boss, sabang ko, ilingon tala sana kung iyo mananggat. So, treasurer yang kan barangay? Barangay. Yan. Okay. Yan pa yan mga development technique. Ay, bisita pala hindi ka sumago sa mga membro ng Philippine Coast Guard. Hapot ka na sanggunian bayan, especialmente sa pahingenot ni City Municipal Councilor Padre Noli Alparce. Kung ano na ang development, magpungkan matawanin din permiso, certificate of objection, kan panumpan ni Mayor Dinky Romano. Dahil nangyakitang balita sa Indo. Ano nangyari dyan sa Indo? So, ano yan? So, gibuho na kunyan, na training? Philippine Coast Guard Academy / Training Center. Yun, Ano talaga nga yan? Academy o Training Center? Inapot. Maging kami dahil may pamanarang. Na pwede kayang maging academy, pwede maging training center sana. Pero mas magayon kung nangaman niya kayo academy. Anyway, nag-report naman din na nagpo naman Sindakan Construction pala na sa phase 1. Siyempre, mga clearing pa kang area yan na nagpupumpa sana. Tayo mo sana gustong maramang kansanggunian na nalangkag na kami taday na kaming balita kung anong paman. Ito pala nagpupon, although bako pang dahil masyadong na bubulgar sa barangay pamat na mga nagsusuro-survey, mga arog palakad. So actual na construction, nagpupumpa man sana. Ang phase 1 na budget is 195 million. 195 million. 200 million yan, nakikibiding lang gana. So, nag-offer ka 95 million na dahil may adayaram kunta kasi ng kontraktor, siguro taga Metro Manila. So, bakong familiar ang pangaran. Anyway, so iba kaitong mga details silaw ko na lang sa ibang mga programa. Tapig kukompleto ko pa sa mga datos na pag ano ko sa bago pag-attender. Yan ang report. Jomar Bian, DCQ. Thank you very much, Baring Jomar. Yan po tabi ang mga mainit nakaganapan dyan po sa Banwaan Kambagakay. Nangyari, una ko, arigla doon sa nadyan. May problema pala sa barangay Unaw. Ay, Diyos ko, yung pagano kang mga nagduduroong po dyan, pigsisiringil palan. Yan. Yan po din sa PP, ano ba talaga? Tama itong suggestion, makipagmawa. Kung nabupanin operate talaga fully, magkamawat ang aning magkaigwaman ng kairasan o kaya collection sa barangay o sa ordinansa kang munisipyo mismo ma-implementar dyan tangani na yan may pang-mantenir at saka making ariglado man ng operation kaya di pagkay po na kang PPA sa kanan hindi ko akong giraray, di ba? Hanggat na ipa di pakinabangan muna yan.
Pero hindi pwede na pribado ang makinabang. Dapat pakinabangan kang gobyerno yan. Alright, hello kay Kuya King Rinaldo, mga dugang, watching, hali po dyan sa Bunker Hill. Oras niya to, mga kapatid, alas 11:40 na ng pagkaga. An oras hatod sa Indokang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Playtime for all your gaming needs. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Smile always! Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offer junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL,
Wow! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmi, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Marvila. Alright, balik po kita mga tugang sa programa. 83 days na lang bago ang eleksyon. Malapit na ang eleksyon, mangako na naman sila ngayon. Ang kanilang mga proyekto, puro sugod balik sa uno. Kalsada at patubig sa baryo, hanggang ngayon ay di pa nabuo. Walang katapusan ang pangako, magpaoto na naman din tayo. Yan, isip-isip, mga kabang, mga kaibigan, no? Magpili po ng tama. Ibugtak ang tamang tao sa tamang pwesto para po areglado ang dalagang kang gobyerno. Yan. Alright. Di, sa mga kabarangay po niya to, mga tugang, diretso kita, no? Ang pangapudang kan Department of Health, magririnig po kita. Haralion ta mga istaran, mga tugang kaya na mga namok na nagdadara mga tugang ning helang na dengue na nakakagadan, titamaan ba ko na lang mga agi pati na mga gurang. Diyan sa tuya pong ano yan, sa barangay Busak, sa Uwas, higwa na pong kanakaagi, may primero tulo tapos naging 5. Ewan natin kung ano na pong nangyari, kung nadagdagan pa. Yan. Okay? O Beno, mga dugang, balikan ta po yung taod-taod. May mga iba-ibang mga lugar na sa may parte kan Manila and Calabarzon area na may kanya-kanya ng game kung paano nila lalabanan yung ano yung dengue. Iguana nin kunyan. Iguana nin gustong magbuhi ni mga talapang. Alright, paring Jomar bien na sa linya para po sa dugang nato mga istorya. Ali po dyan sa iya po ay nawala. Paring, hapon ka na tayo tabi. Ayan, ako na. Andali asa na ba yun? Andali si paring Jomar bien. Asa na sarili? Nasa ito. Nawara. Si paring Jomar. Ayan. Paring. Good, balik kami. Go ahead. May correction lang akong data. Sala Balanso nabungkal kong pangaran. Anong pangaran? Ito pala si Gardo Baroma. Nagilig ako sa ano. Ito sa kagawad na reklamo. Baka man si Kapitan. Ang Kapitan si Sir Jun Cao. Hisay? Jun Cao. Jun Cao. C-A-O. Cao. Jun Cao. Siya ang kapitan. Itong si Baruma, ito so kagawad. Na nagsabi na may koleksyon sa tindahan na dahil ba nagtawag sa barangay. Ayun man lang dahil ko nga nabanggit si Kapitan
Katubagot sa pangara. Ayan. Ang napagkamalan kong kapitan Si Baruma. Kagaw de Baroma. Okay, sige. Man na pa Okay, sige ba Tabi? Ayan, correction po yan Tabi, mga kababayan, no? Ang kapitan dyan sa Barangay 1, si, Kapitan Kau. Ha? Ayan po, para po duman sa mga kababayan ta. Basehan duman sa report ko sa bago ni Paring Jomar. Okay, o di. Yan, iguaring mga mapabuhi ni mga talapang. Mga Mindoro, pragtangani yun po ang magdakop ka mga namok. Ha? Pero una matinding unique digdi sa akon yan. Unique man na style kang barangay mga tugang. Duman sa Barangay Addition Hill sa Mandaluyong. Ang sa inda mga tugang na sistema para magkawarala sa mga namok. May piso sa mosquito. Ganun. May piso sa mosquito. Kada ngaya 5 namok, buhay man o gadan, babayadan ki piso. May kanya-kanya nagpaparada ko lang na baka sabi kang Department of Health, it is ngaya unusual. Hindi pangkaraniwan. Ibig sabihin, bako ordinaryo. Kasi ang ordinaryo is minaatake talaga June. Kaya nga diyan baga pinagtaon nitong kampanya para kontra dengue, pagpunkan Hunyo. Diyan talagang massive ang kampanya. Pero ngunyan, Enero pa sana, mga tugang may sobra, may maabot sa 30,000 na naapektaran, particularly in Manila, Calabarzon area, and hanggang duman sa may parte ng Palawan, di ba? Kaya padagos ang pangapuda na mag-ingat kung ngaya halimbawa may tulong aldaw ng kalintura ang sarong persona magpatingin na at baka yan ay dengue na. And then syempre ang paglinig manggiraray talaga importante. Itong mga pwedeng istaran kan dengue mosquito, yung mga morning biting mosquito, yung pwedeng bunayan. Dati kay ito, pigli-kayan talang ang mga mati na tubig, kundi ngunyan, pati mga malilinig na tubig, bibo na yan mga tugang kanamo. Kaya kung may pigista ka mong tubig, dapat may takop. Tanganing day mabunayan. Gay, haralion ang mga mosquito breeding areas. Iyo po yan ang pinakang the best ngayon panlaban. At pig-discourage nga ni baga ka nakaagi na nag-request ko ta na ngaya magkayguning fogging, kundi mabalyo lang yan sa iba, lalong malakop lugod, di ba? Okay, yung pinaka-the best dyan is gadanon alion mo itong mga mga lugar na pigistaran, tanganing dahil na po magparadakol pasinda. Ba? Alright, kung ano man ang mga balak pa, nagiribuhon, pero matindi sa kada 5 pidaso ni namok, katumbas yan ng piso, gadan man o buhay. Maski ngaya kiti-kiti. Basta ngaya ining programa tamador ni mga tulong bulan o sagkod sa mas bumaba na ang kunyan, ang kaso ng dengue. Depende sa kamugtakan kan sitwasyon kan dengue sa barangay ninda, duman mga tugang sa Mandaluyong. Ibang klase man si Kapitan makaisip kayo ni. May piso sa mosquito. Gigunudunwan. Mga matibay na mag-create ng mga programa. Alright? Okay. Papa Mar, mahalo no ng karne. Ay, di magulay na sana kita. Dahil na magpara kakarne. Tanganing, primero, iwas ng high blood. Ili nga si Chief Ramirta, clean living na. Diretso na ang pangkatawang pangromansa na ang lawas ni Chief Ramir. Ganunan mo han. Dog na kami. Ayan, may mga kadakol kasing naging factors kung bakit mga tugang muminahalo ng karne ning urig. Primero, ito po na ASF. Pero napundo na, di ba? May bakuna na Pandua, babasol, supakturador naman. Fakturador. Kaya ngunyan ang sabi kang Department of Health, pigpaplano ng mga tugang na magpautob nin programang pork for all. Kung may rice for all, na nagpababakal ng baratong bagas, pork for all,
mga tugang ay bibenta dyan sa mga kadiwa outlets. Diba? Sa nagkapira pong mga merkado. Ayan. Direkta daw na babakalon ang kandiyan urig hali sa importers or traders para ipabakal sa mas baratong presyo araw kan ipinautob mga tugang na Rice for All program. Sabi ko na. Di ba? Dahil base sa pinakahuring report o monitoring kan DA, particular sa Metro Manila, ang presyo kan urig nasa 350 to 420 kada kilo. Habang ang liempo nasa 380 hanggang 480 kada kilo. Yan po naman sa Manila, yan. Ang sabi pa, imbestigaran ninda, ini po kang di, imbestigaran, ini pong sabing pigya aprobitsaran ka mga negosyante, o nagbabakal mga tugang ang presyo kan urig. Yan. Okay, rice, kung may rice for all, may pork for all naman na pinaplano naman ng gobyerno para po dyan, para mabalance ang pamnesyuan mga tugang kayang po na pork. Ano? Ayan, ganun lang kita. Magtaranong tabi kita. Tangani pong maging ayos ang satuya po ng mga buhay-buhay. Clean living kita. Balik tayo sa basic mga tugang. Tangani pong areglado ang satuya pong palibot. Alright? Paano? Mga kapatid, mga kapakasinyors, ha? Iwasan mo na yung mga kain ng pork. Isda muna tayo at saka yung mga gulay. Tapos sabay-sabay exercise tayo para malusog. Umabot tayo ng 100 para makakuha mga 100,000 alis sa national government. Ang nangyayari garo dahil na naabuto ng mga pangyayaring yung papading. Okay? O paano mga kapatid? I think it's time for me to wrap up. Hindi po sa programa. Salamat po sa pagantabay, Luzon, Visayas, Mindanao. Napakaran ni Chief Ramir Tanay sa lado teknikal. Bago si Kuya Jun Apulis. Yan man si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Sina April, saka si Ernesto. Ang kasabay nato mga tugang Cat College OGT. Tigdi po sa DCGB. At siyempre ang mga interns sa Bicol University kasabay po niya to. Kasi ito ka po, mga nagkabilo ito, pagkabega po sa tol, kamatapan-tabay. Ako po si Mardela Dengiba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Standby po. Masunod na alas 12 bareta. Pag-iriban natin dyan si Jasmine Baloloy. Figaro, Figaro, Figaro.